Joke yan. Matatanda. Punta na tayo sa room. Ang ganda dito. I swear. Sundan natin ngayon si Ate Ellie. Bali siya yung mag-tutor sa atin papunta sa room. Kinuha kong room 3 house. So, siya yung bahala sa check-in natin. Say mo, hello! Ito na po yung 3 house. Yan, room tour na tayo. So, welcome to our humble abode! Diba? Ang ganda! Ang ganda! And then, may mga switch sila dito. Tapos, ang laki ng mirror. CR. Yan, o. Tada! Oh, meron kaming jacuzzi. Then, shower. Hi! Hello! Sobrang ganda. So, naming kama. Meron dito, meron doon. Kasi, buong family kami. And then, hindi ko alam kung nasaan sila nag-iikot sila summer dun sa labas. Ipakita ko na din sa inyo yung itsura sa labas. Kung ano pang pwede nating makita. Hindi ko kasi alam kung nasaan sila. Bali, naggagala na sila sa labas. Eh, ang laki pa naman nito. Hindi ko kung saan ko sila hahanapin. Meron silang complimentary na citronella oil. Para sa insects. Then yan, treehouse. May tinga pa ata. Let's do this. Punta tayo ng batis. Hindi yan. Ay. Ano ba yan? Hanging bridge. Sila kaya nila, oh. Ako, hindi ko kaya. Mamaya, tatry ko yung maikli lang. Tingnan natin. Kalawang na yung hangin. Gumagalaw yung bridge. Hi, Shotty! Oh! Baba! Ako na muna. Taas na, oh. So, mapaba kami kasi may bati sa baba. And, gusto din ni Shotty ng tawag dito, Jurassic Park. So, yung Jurassic Park na sa baba. Parang nakakatakot dito pag gabi. No? Anyway, no littering. Naririnig ko na yung batis. Ito na ba yung batis? Hindi na siya batis. Puro na siya halamaning. Halamaning. Sayang. Pero may onti pang tubig. So baka pwede pa maging batis. Joke. Apa. Hindi pa pala yun yung batis. Dun pa. Joke lang. 6 hectare. Ilang hektarya kabuuan? Nasa 40 po mahigit. Laki! Yung pag-aari ng laki pala. Isa lang po ba may-ari nito? Oh! Mama Mary waits for you. With God, nothing is impossible. Oh, amazing! So, ito na yung batis. After ng paghihirap, lagi may magandang kahihinat na ng paghihirap.
Pag may tiyaga, may nilaga. Puntahan natin yung Batis. Ganda! Ang ganda dito! Welcome to Batis. Ito yung Batis ng Villa Elma. So, hindi kami magsiswim dahil medyo malamig yung water. Saka malalim. Tsaka malalim. Tama si Shobe. Si Shobe nanginginig yung paa. Hindi yata kinaya yung pagbaba ng madaming steps. So, pupuntahan na namin yung Jurassic Park na gustong puntahan ng bunso kong kapatid. Tana. Ang kanyang inaasam-asam na puntahan ang Jurassic Park. Hi, Shobe! Wait! Don't forget to click subscribe. Don't forget to click. So, ang init. Anyway, galing daw to sa bukal ng mountain, I guess so. Kaya malinis yung water. Yan. So, this way. This way. Aray ko? No! Ibon ba yun? Nabasa din ako. Umiihi daw yung ibon. Nakakapagod. Last step. Whew. May stairs pa paakyat. Pabalik. Okay. I give up. Oh, tara, let's go. Unahan ko na sila. Okay. If you wanna rest, if you wanna lose your weight, punta kayo sa Villa Elma. Anak ko sa. Ano? Yun. We're here. So, this is the view from above. Worth it naman pala yung paghihirap. Dahil sobrang ganda ng view. Buti na lang mahangin. Siguro nakakapagod. Ang ganda oh. Peace be with you. Thank you, Lord. So as you can see, pawis na po tayo. Sobrang haggard na. Sobrang init. Pero ang ganda. Sobrang ganda. Bali yung nasa likod ko, ito na yung pinakahuling place na pupuntahan dito. Then after that, punta na tayo doon along the road and then go back na tayo dun sa resort. And pahinga na tayo. Init. Kasi nangangatog na tuhod ko ah. Labas na tayo. Woo! Wala ka shorts? Ate Merong. So, dyan na nagtatapos ang ating tour. If you like this video, if you enjoy this video, don't forget to click like and subscribe. Okay? Yan. So, dyan na nagtatapos yung ating tour. Now, if you enjoyed this video, don't forget to click like and subscribe. See ya! See you in my next video.